Hi guys! Anyway guys, may nagbigay nga sa akin parcel. Hindi ko ipapakita yung aking house in here. Yan siya guys. Yan. Yan guys. And so let's start. Muna tayo. Open natin. Ito 2 times ko muna yung pagbukas. Okay. Oh God! Yes! Nails siya guys. And meron din siya make-up. Meron siyang other make-up. Wala siyang laman. Dito lang lahat ng tapos, meron pang powder. Ano? Powder, guys. Tignan mo, powder. Oh my God. And some brush, guys. And eyeshadow. Oh my God. Ayan si guys. Gagamitin ko talaga to. And definitely yung nails siya guys. Nails. Diba? Ayun na guys. Bye-bye.